bilang iya. So ayan, wash out sa inyo Lodi. So ayan. At ayan na nga. Ragnarok X Generation. Nice. So ayun at ayan na nga, yung mga servers nila ay aba madami. At may panuan na siya. First time ko lang po maglaro ng Ragnarok, so tabi-tabi po sa mga loyal na mga Ragna players natin dyan. Tabi-tabi po. At ayan. So ayon sa aking pananaliksik at pagtanong-tanong ay hindi daw po ito katulad ng gameplay sa Ragnarok Online. Kumbaga yung texture, yung mga characters, yung skins ay pang Ragnarok pero hindi ang gameplay. Susu ayan. At ayan na nga. What the hell? So mamaya pa daw mga Lodi. Many hours later. Hey! Stop looking around! So ayan na mga Lodi, ito na ang itsura niya. Auto pindot-pindot sa kaliwa para sa auto pathing at auto quest. So ayan at ayun na nga at atin ang iniikot-ikot at sino zoom in. So 3DMM o RPG po siya. Ayos at napakadami ng mga players dito mga Lodi. At ating naririnig ang sunod-sunod na tunog ng mga nagke-quest. At ayan, may ID na tayo at isa na tayong ganap na mamamayan dito sa server. So pipindot tayo ng isa sa kanila. At ayan ang lalabas. So kung pagdating po sa pindot-pindot sa kapwa ay wala po siyang trade. Pero, ngunit, subalit mayroon daw po ditong vend mode. Pero ayun nga lang, hindi ko pa makita sa ngayon. So ito ang aking mga unang pinagdaanan dito, walang sawang kapi, pindot, pindot, pindot. Skip, skip, usap, usap, pindot. Tapos ayan, may add stats pa pala. Ayan, may papasukin tayong mahiwagang portal. So ayan, sa una mga idol, papagurin ka muna nila. Papipindutin yung normal attack sa'yo. Nang paulit-ulit-ulit. Tapos naawa, binigyan ako ng isang skill. Tapos ayun, pindot-pindot muna ang bakbakan. Pagkatapos may dumating na malaking pink na sibuyas. Ako'y nakipagpatayan sa kanya. Hanggat bigla na lang may dumating na bagong skill. At nang ginamit ko ito ay... So isa sa kanyang skill ay ang pagpapanggap na patay na. May naakyat din ako dito. Kaso ayun nga lang, agad din akong pinababa. At sa level 8 ako'y nakatanggap ng libreng pink na sibuyas na masasakyan at natalbog-talbog siya. Nakaranas din akong makasakay sa tren dito. Aba, ayos na din ito. At hindi lang iyan, hindi man ikaw talaga dito makakalipad, at least may nilagay naman silang airship sa cutscene nila. Pwede na din. At ayan, napansin ko dito sa graphics ay may ulan siya. Level 10 ako'y nakapasok na sa isang kastilyo at ito na pala ang first job advancement natin. So ayun, hayop na yan. Napakalayo pa pala natin. So unang class sa first job itong swordsman, sinundan naman itong priest. At pangatlo naman itong mage. Ayan, pang-apat assassin. So basta ayan nga mga Lodi, basta yung mga characters lang din naman sa Ragnarok Online. So kung hindi ako nagkakamali ay mayroon siyang tatlong set or higit pa na set ng mga skills. May merchant skill, blacksmith, tapos yung master smith. So correct me na lang if tama ako. So para yan dito sa class na hawak ko itong merchant. Pero kada class may mga tigtatlo yan na mga skill set or job siguro. Tapos may question mark pa na dalawa. Parang ang gulo mo, dogs. Yes, mommy, naguguluhan kasi ako kung skill set lang ba yan or yung second at third na job. So, king inang hayop na yan, sa class pa lang naguguluhan na ako. So, kung hanap ninyo ay mga tips and tricks or guide about dito, ay ayan lang mga Lodi, at pindutin lang ninyo tapos study hard na lang. Medyo madami-daming babasahin din ito. Yung mga NPC dito hindi lang display ayan. Example ay dito tayo makakapag-upgrade ng items. So pag nasa level 10 ka na ayan, may mga skills ka na. May tinatawag sila na RO Life. At yan yung mga kailangan nating mapagdaanan at mapagtagumpayan para tumigas. So parang katulad nitong pangingisda. Medyo napansin ko lang, halos medyo parehas niya ng ganito yung Dragon Nest Mobile. So tinignan ko yung ayuda nila dito kung anong meron at may bigla akong natuklasan. Kailangan po namin ng 88 million.
So kung gusto mo ng masaganang buhay sa loob ng 30 days, ayan lang mga lodi. So dito sa My Kingdom Pass, hindi lang rewards araw-araw, nandito rin po yung mga daily, weekly at iba pang mga quest natin. Habang ako ay napadaan dito sa Carnival ay nagulat ako nang pwede mo palang masakyan yung mga rides nila dito. So ayan level 20 mga lodi at sasali tayo sa random guild at ayan. So maganda ang mga activities nila dito sa guild mga lods. So pag pinindot natin sa mapa ayan, madali lang mahanap yung gusto mong NPC dahil mayroon na siyang auto path thing sa mga yon. So ayan level 21 na mga lods, at na-open na natin itong carnival. So dito ko nakita yung Odin's Blessings na matunog doon sa Chinese version. Pero hindi ko napapaliwanag yan kasi level 23 pa naman kasi yan. Tapos yung arena naman nila dito ayan mga level 40 pa mga lods. At ayan, so madami akong mga quest dito na pinagdaanan at for me kahit hindi ako player ng Ragnarok ay medyo nakakasabay-sabay naman ako kahit papaano. At saka iba naman daw ito ng gameplay sa original na Ragnarok, so kahit hindi ka player ng Ragnarok dito ay palag-palag ka na. Nagugustuhan ko yung graphics at gameplay neto mga lods, ayos siya. Pero lalo akong mas natuwa nang ako ay... Ayun, at may party siya. So ayan mga lodi, pasensya na at hanggang dito na lang po ako, gameplay na lang po. Wala na akong maisip pa na content. So madaming salamat po sa panunood mga lods. See you again sa susunod na laro. Successor of Odin's warfare, you are strong, but not strong. Good. Come be. One fragment is near.